Okay na, okay mga suki mga kabayan, no? Okay. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ang orasan natin po ngayon ay kasalukuyan po mga suki alas 7. Ano ito? Hindi ko makita. 20 ng umaga. Ng gabi po. Alas 7:20 ba ito? Tingnan natin ang digital news natin. Hindi ko makita po mga suki mga kabayan, no? 7:20. Tuesday, Martes, yes po mga suki mga kababayan, ng Hulyo 2018 mga suki mga kababayan, no? So, ang pahapyaw, parinig natin po ang boses po ng Pangulo po mga suki mga kababayan, no? Itong tungkol sa kanyang agenda po, sa kanyang kompromiso sa taong bayan po mga suki mga kababayan, ay itong federal form of government po mga suki mga kabayan, Federal Parliament. Pakinggan natin ang kanyang boses. Nanghiram po tayo ng audio ito, video ito mga suki mga kabayan, para hindi makiya sa video. Boses lang ang makikita, marinig niyo po mga suki mga kabayan, no? Okay. Hindi tayo pwede pa mag-ayos ng video po mga suki mga bayan. Pero boses, kayang-kaya na po mga suki mga bayan. Tingnan natin, no? Ayan. How do we elect the senators or meron ba mga senador? Wala na. Ganito yan. Federal state, you elect members of the parliament. And if they convene those meetings, sinangyayari ng parliament niya, they elect they choose one of them to be prime minister. So we have to go back to two-party system. Then, baga mabalik yung sumulong recto salong baka makakita tayo mga kasi sila na magkanya ang nila ng budget ng prime minister. So many problems facing this country. So try to imagine, sir, say for example, Caragao, Surigao, no? We will elect our own governor in Caragao, the state government, and we will also elect our own state senator. Yes. And then those state senators will elect the prime minister. But we elect assemblymen. They do the parties. Then they elect. Okay, sa dahil lang, no, parinig ko muna itong intro ko mga suki mga bayan, no? Nakalimutan ko, no? Tiguang na talaga mga suki mga bayan, no? Pag tiguang na hindi na talaga makalala, no, mga suki, no? Sandali lang. Parinig natin itong intro ko mga suki mga bayan, no? Balikan natin yung okay. Ang registration ng balita ay tumatalain sa may sulong kasalukuyan at naon. Mapabalita, mapatingnan, mapakomentarya, balita ang programa ay para sa lahat. Walang dinilinan, walang pinakamihan, at walang pinakamihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kakamilan at trabaho lamang. Okay, sanay nyo ang inyong sarili. Pagsubaybay po ng mga social media. Itong news online, hashtag LDSN TV News, hashtag po LDSN TV Global Page, hashtag LDSN TV Peace News, at saka hashtag LDSN TV Ad and Promo po mga suki mga bayan, no? Sanayan lang yan mga suki mga bayan, no?
Okay, imagine nakalimutan natin pati yung mga suki mga kabayan, no? Pati intro ng ating programa nakalimutan mo, suki mga kabayan. Talagang senyales na ay mga suki malimutin na pa talagang inyong abang likod mo mga suki mga kabayan, no? Okay. Ayan. Pero okay lang. Tingnan natin na ulitin natin itong explanation po ng Pangulo po patungkol dito po ng Federal Parliament po mga suki mga kabayan, no? Okay. So, yung cabinet, pati yung mahina ang mahina ang audio, no? So, because this is question out, and you can question the Prime Minister. If it's a scandal in the open, you can cut it in the bottom. Because you do not have to wait for the President to go out of the office to question all of these things. So that's one. Second is, mabuti kasi ito, because there's always, I said, a more transparent thing. Kasi yung cabinet letter must also be a member of the parliament. So hindi niya matanggap. Maraming tatanggap even sa 40 minutes ng question. And the Prime Minister, who be the head of government, can be questioned. There's always a time question out. Where the Prime Minister would have to face Parliament and answer questions. So we are beginning to have a scandal there. There's something to enter the grade of how the machinery of corruption is. Makukuha mo ka dito yung mga separate. But after the money is appropriated by Congress, it's implemented by the Executive Department. I'm not very important. Aquino is good. Wala tayo problema kay Aquino. Aquino is honest. So, we will have the same number of districts in the current districts that we have. Wala na tayong senador. Pag-iisa na lang yun. After we elect them, pag sila mag-i-elect ng Prime Minister. Okay. Ang problema, ang psyche ng Pilipino, is they would never, as I feel, they would never want. Hello sir, pwede kita makuhanan ng update yan po sa Bycam. Pwede makakuha kami ng update. ADLSN TV News Jensen po. ADLSN TV News Jensen po. Okay, yung update lang siya, latest update yung kung ano na na-aprobahan at saka okay. After 5 minutes. Okay. Hypothetically, Mayor, the next president will be appointed, who will be elected, will say, okay, federal form of government, just like what Mayor Duterte is proposing. Ano po mangyayari sa presidente? Ano po mangyayari sa mga na-elect na natin mga senators? We can go for we can convert the present Congress into a parliament. There will be a transition period for that, make some adjustments, and make the president, because anyway, the chosen one by the people, making the prime minister. But after that, if it comes into being, you would now have to follow the parliamentary rules. And one of that is really to declare your honor, or just stand up and move to declare the chair by them. That's really, hindi yan, it's up to somebody else to answer to that. Just like in the lower house. Anybody that can always stand up and say, well, your honor, I move to declare the chair of the speaker. Even sitting there. Of course, you must be sitting. Before you do that, you must give yourself down to one of this for you. Ayan po ang paliwanag ng presidente po mga suki mga bayan, no? Okay. Mamaya-maya meron tayo ka-ponpats ay direct from Manila.
Ang Honorable Station Pinong Balita ay tumatulay sa naisupang kasalukuyan at naroon. Mapapolitika, mapatinong, mapakomentary at balita ang programa ay para sa lahat. Walang pinigilan, walang pinakambilan, at walang pinakamilan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kakamilan at trabaho lamang. Okay. So, yan po ang explanation po ng Pangulo tungkol po sa Federal Parliament. So, narinig nyo, sana po maintindihan yung mga suking mga bayan, no? Okay. Tingnan natin sandali lang, no? Okay. Tingnan natin ito mga suki. Okay. Okay, sir. Okay, sir. Sandali lang, no? Sandali lang, okay. Mag-break muna ako sandali, sir. Steady ka lang dyan, no? Okay. Sandali lang. Ang Honorable Station Pinong Balita ay tumatulay sa naisupang kasalukuyan at naroon. Mapapolitika, mapatinong, mapakomentary at balita ang programa ay para sa lahat. Walang pinigilan, walang pinakambilan, at walang pinakamilan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kakamilan at trabaho lamang. Okay, ang kaponpats natin ngayon, walang iba kundi BTC Chairman po, itong si More Islamic Liberation Front po, ay si Gadali Jafar. Assalamualaikum, sir. Medyo ito ng Jensen, ADLSN TV News. Bubati ka muna and then meron ako katanungan sa iyo, sir. Magandang gabi po naman at sa mga kababayan natin at assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sa mga kapatid natin mga Muslims. Okay. Ang unang ay pupukol ko sa iyo ng katanungan, sir, anong update po sa BICAM? Yung naaprubahan and then ay nakasalang ngayon ay chairman ng BTC. Okay, go ahead. Ang pangin ko po lamang bigyan na update sa ating mga kababayan ngayon yung proceedings sapagkat hindi po natin maaaring talakay mga naaprubahan sa provisions ng proposed Bangsamoro Basic Law. Marami po ito at yung tinatalaka ngayon. But what I can tell you now, yung proceedings ng bicameral conference is going on smoothly at kahapon ito nagsimula 30 in the morning at patuloy hanggang almost 12 o'clock sa gabi last night. But mayroon mga provisions ng proposed Bangsamoro Basic Law na table. The two houses decided to table several issues. I think mga 9 issues. 9 issues. At bumuo ang bicameral conference ng small committees to deal on the 9 issues na in-table nila at simula kanina umaga hanggang ngayong hapon nag-meeting yung small committees para itakal yung assigned issues sa kanila. Okay. Ngayon, this hapon, medyo late in the afternoon,
nagsimulang talakayin sa plenary ng bicameral yung report na ilang small committees na nakapag-report. Pero meron pa mga small committees na hindi pa nakapag-report. Another thing we want to tell our brothers and sisters, yung BBL, it is assured that BBL is no longer watered down. Katulad ng sinasabi noon, sapagkat the mere fact that yung mga powers granted to ARM ay binalik sa Bangsamoro Basic Law under Republic Act number 9054. Okay. So, I can tell you now that yung Bangsamoro Basic Law proposed ay mas mataas kaysa ARM. Okay. Yung organic act na ARM. Okay. And okay. The bicameral conference is expected to finish the proceedings tomorrow. Pagkatapos magpapag-report yung mga smaller committees na hindi pa nakapag-report at palakayin ito sa plenary ng bicameral conference. Ayon po sa information na kuha ko, sir, ay itong naayos na raw yung parliamentary form of government na naayos na ng BICAM at saka itong black grant, black grant at saka itong ano pa, itong totoo po yan, ganito po yan. Ang black grant ay granted yung black grant, automatic ang release nito, at yung sharing ay sa collection of taxes ay 25-75 in favor of the Bangsamoro autonomy. At yung powers of parliament ay in-approve, tinanggap lahat yung powers of parliament. At yung ibang mga maraming bagay na in-approve ng bicameral. Okay, no, maganda. Halos kung gano'n sir, halos yung hiningi po ng itong BBL BTC, halos na-aprobahan mo kung gano'n na ang katayuan, sir. Anong masasabi nyo? Kuya? Halos na-aprobahan, sir, yung mga hinihingi ng hanay nyo ng BBL, itong BTC. Halos na-aprobahan ng hinahin nyo sa... Okay. Okay, anong masasabi nyo? Opo. Palagi ko, masaya yung mga kababayan natin sapagkat matagal na nila gusto magkaroon ng gobyerno na kanila isang autonomous government, tunay na autonomous government at it is assured, inshallah, God willing, mapasa kanila ito. And so, on that basis, masasabi ko na masaya sila. Of course, including us. Sapagkat tayo po, gusto lamang po natin ma-deliver natin po sa mga mamamayan ng Moro region yung gusto nilang gobyerno, yung gobyerno na matagal na hindi na mapasa kanya, which is a democratic government. It is not an Islamic government, at a government in which all rights of all its residents are guaranteed at inclusive to everybody, to everyone. Okay, maganda po, maganda sir ang sinasabi niyo sa gabing ito. So, meron kayo na quote kayo kanina po mga suki, mga kabayan, sabi niyo baka hindi maabot po sa 15 na ayos na itong BBL. Bakit niyo nasabi yun, sir? Sapagkat actually ngayong umaga dapat mag-votas na ito. Pero dahil mga pamagaling discussion, but sa tingin ko bukas matatapos na ito. Actually, ang schedule na ito from July 9 to 13. Pero the possibility, malaking possibility na abot ito sa matatapos na. Ang ibig sabihin yan is more yung sailing ng bicameral conference. Okay. Yung iba medyo nangamba. Sabi ko nga sa kanila, huwag ma-preempt po ang desisyon ng BICAM. So,
ayos na ayos ito, sir, ang kalakaran dyan sa BICAM. Anong masasabi niyo, sir, sa proseso, sir? Sinabi ko na, magandang yung proseso. Okay. Last and final word para sa kalaman po ng lahat ay nag-aantay kami. Magmula rito sa malayo po ng Mindanao. Last and final word nyo, Chairman Japar, Gajali Japar. Go ahead. Nagpapasalamat po kami sa inyo pong lahat, yung mga kapatid natin sa media, yung mga leaders ng non-government organizations na tumulong, yung support ng mga leaders ng different churches, at yung lahat-lahat na tumulong at nagsikap para marating natin ito in one way or another. Sila yung nagsikap, tumulong sila at nagsikap. Maraming po salamat. Buhay po kayo. Okay, open ang communication, sir. Pagkatapos yan, tatawagan kita uli para naman pagpasalamat nyo sa mga taga-Kamara at sa Kongreso at saka lalong-lalo na si Pangulong Rodrigo Roa Duterte, sir. No? I-open lang ang communication, sir, para sa kalaman ng lahat. Okay. Ayan po, si Chairman ng BTC ay MNLF, ay si Japar Gajali po, mga suki, mga kababayan, no? Gajali Japar ba? Gajali Japar po, mga suki, mga bayan. Siya po ay kasalukuyan chairman po ng Bangsamoro Transition Committee po, mga suki, mga bayan, no? Okay. Ayan po ng Central, sila isang opisyal po ng Moro Islamic Liberation po Central Committee. Okay. Maraming salamat, sir, sa inyong pag-unlock. Nabigyan ako ng pagkataon ma-interview kayo, mga suki, mga bayan, no? Ayan. Ang administration ng balita ay tumatalakay sa naisupang kasalukuyan at naroon. Mga politika, mga tingnan, mga komentaryo at balita ang programa ay para sa lahat. Walang dinihilingan, walang pinakambilan, at walang pinakamilan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kahamilan at trabaho lamang. Ayan po ang maswerte, no? Ang contact natin, no? Hindi busy po ang number niya. Kung mahirap kontakin po mga suki, mga bayan, no? Ang mga number po niya, itong nila IQ, nila Bapa si Japar Gajali, pati na rin chairman, hirap kontakin po mga suki, mga bayan. Kung hindi kasi swerte po mga suki, mga bayan, na? Okay. Swerte na tayo sa gabi itong mga suki, mga bayan sa ating programa, no? Ayan. Okay, no? Sinuwerte tayo. Okay. Pakinggan natin ito, si Pangulo naman ng mga suki, no? Pagbabago. After 6 years, lain ng gobyerno, lain ng sistema inyong makuha. And this time, it's going to be federal, parliamentary. In a federal state, you elect members of the parliament. Magkahiyaan naman sila kung maglalagay ka ng bubo dyan ng Prime Minister. You know, if you look down to Australia, it's parliament, federal. If you go still down to the south, there's New Zealand, it's federal parliament. You go up to Singapore, it's federal parliament. You look at Malaysia, it's federal parliament. You go to Japan, right, it's
parliament, and you go to South Korea, we have parliament. You can copy the pure federal system in England or federal system in France where you elect or the Malaysian experience sector and everybody is represented. You know, my advice to you is maintain a parliament like France, but choose a parliament with the president, but with limited but powerful. Let me just go these two words, federal and parliamentary. There are so many models. One is France, and you have the pure parliament of England, and itong sa Indonesia, pati sa Singapore, where everybody and president led the French experience in the parliament, the prime minister and the president. Ang elected lang sa France ang presidente or others may distrito. Tapos mamili sila ng prime minister. The president is elected by everybody. All others, mga assemblyman, gaya ngayon, mga congressman, they will elect the prime minister. If we can have a structure of federalism, and if we can submit it to the people by 2020, and it provides election to the president or parliamentarian, I will give you this assurance now. No need for remind. I will set. Wala pang makita. Nabasa ko, remind ako. But I can tell you if it's a pattern of the French or the pure parliament, like the England, creating parliament, system of the distribution of the regional autonomy. Okay, mga suki, mga kabayan, no? Pinaririnig natin para maalala po natin, mga suki. Dapat talaga lakasan itong kampanya rito, mga suki, mga kabayan. Kaya nga, yan ay na-obtain natin pa, mga suki, mga kabayan, no? Na-obtain natin sa mga file nila ng palasyo po, mga suki, mga bayan, itong file po sa mga speeches po ng Pangulo, mga suki po bayan, no? So, ayun. Okay. Subukan natin magbalita naman tayo, no? Subukan natin magbalita tayo. Hanapin natin mga balita. Okay, no? Maswerte ako nakuha ko si Bapa Gajali Japar, no? Okay. Naswertehan yun, mga suki, mga kabayan. Kahirap yung contact yan sa kanila pang mga suki, no? Ay tumatulay sa may subang kasalukuyan at napapanahon. Politika, mapatingin, komentaryo at politika ang programa ay para sa lahat. Walang tinigilan, walang pinakambilan, at walang pinapamilan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kakamilan at trabaho lamang. Okay. Okay, no? Natawa ko rito, hindi ko nabasahin ng news eh. Medyo masakit. Okay. Okay. Limit na lang natin para
Okay. Balita muna tayo mo, no? Anti-drug campaign rated 8-5 by Harry Roque po mga suping mabayan, no? Okay. Less than 2 weeks before the President delivered his third State of the Nation address, Malacanang has given the administration a high performance grade in carrying out the war on illegal drugs po mga suping mabayan. Ako po siguro bibigyan ko siya ng mga 8.5. Marami pa pong dapat magawa. I would give the government 8.5, although here is still much to be done. Presidential spokesman Harry Roque said in a press conference in Cavite, when asked to rate the government's anti-drug campaign from a scale 1 to 10. Okay, sandali na. Okay, mga suki mga bayan, no? Roque took pride in the significant strides in the government's campaigns against drug and crimes by keeping communities safe and peaceful. Even the survey will indicate the majority of our people, 80 plus of our people, feel safer. They feel more secure in the home dahil nga po dito sa because of our drive against criminality and the wars against drug, he said. Alam niyo, ginagawa ko yan para yung lalamunan ko pa mga suki, hindi nagkatgad masyado mga suki mga bayan, no? Okay, technique yun para hindi over gad-gad na po ang yung lalamunan po sa kabuhasan ng news mga suki mga bayan, no? The President expected to deliver a national address before joint session of Congress July 23. The annual SONA is a change for the country's leader to highlight the government accomplishments in the past year and plan for the coming year po mga suki mga bayan. Ganun naman ng parang mga sopa po mga suki. State of the provincial address, mga ganun po mga suki. Accomplishment ng tinignan dyan. Okay. Okay, Roque said the President has decided he would read his prepared SONA, which should not exceed 35 minutes for mga suki mga bayan. He earlier said that Roque was expected to speak straight from the heart. In his forthcoming national address, he said the President might no longer talk about the administration achievement, since this would be discussed in the pre-SONA briefing by respective cabinets cluster po mga suki mga bayan, no? Okay. Okay, lastly, the President delivered a 2-hour SONA, reading portion of the prepared speech and delivering of the comments. The third spirit second public address focused on several issues ranging from the war on drugs, mining, communist insurgency, to his legislative agenda and critics from suki mga bayan. Okay. Okay, proceed with 2019 Paul's Liberal Party leader insists mga suki mga bayan. No? The 2019 midterm election must go on as scheduled po mga suki mga bayan.
This was insisted by Senator Francis Pangilinan, President of the Opposition Liberal Party, following the report that the 2019 election and 2011 presidential election might be compromised because of the opposed controversial pro-Duterte administration move that President Duterte would seek another 6-year term. Kung sinasabi na nga, hindi na nga, gusto na nga umalis eh. Okay. Gusto na nga umalis. Okay. Okay, kung naalala ni Kiko Pangilinan po mga suki, kami na lang Beng Klima po mga suki mga bayan, tinulungan namin itong pagkakandidato niya, no? Itong mayor ng nung tumakbo siya, first term niya sa pagka-senador, itong si Senador Kiko Pangilinan po mga suki. Nakumbinsi ako, ni Beng claim ako ng Zamboanga City kasalukuyan po mayor ng Zamboanga. Kahit tanungin niyo si Beng po mga suki mga bayan, isa kaming team po para tumulong sa kanya po mga suki mga bayan. Okay, TY lang po mga suki mga bayan, no? TY lang. Okay. Okay, TY lang mga suki mga bayan, no? Okay. Despite vehement denial by President Duterte himself that he is not interested in another term, the political opposition maintained that the proposed changes in the 1987 Constitution through the Constitutional Commission created by Duterte would allow him to seek another term for mga suki mga bayan, no? TY lang, no? Okay, the voluminous recommendation to changes in the Constitution Charter change or CHACHA in adoption of federal form of government was submitted last Monday to President Duterte by the Commission chaired by former Chief Justice Renato Puno Pamasuki. Under the 1987 Constitution, the President of the Philippine Republic is allowed to serve one 6-year terms only for mga suki mga bayan. Any talk of a term extension or no election scenario leaves a bad taste in the mouth for mga suki, especially when prices of the rice and other basic food items are rising and the government has just increased taxes, Pangilinan said for mga suki mga bayan, no? Okay. Trabaho dagdag sa sahod ng mamamayan at hindi dagdag sa termino at sweldo ng politiko ang ayaw taumbayan, he said. The cry of Filipinos is job and salary wage increase, not extended term of office, and increased pay of politician for mga suki mga bayan. Okay, hindi tayo papayag na baliwalain ng sagradong karapatan ng mamamayan na piliin ang kanilang pupusuan sa halalan ng stress. We will not allow this sacred right of a citizen to choose his candidate, the scheduled election po mga suki mga bayan. Kung unahin na lang ang interest ng publiko ay huwag na tayong mag-chacha. That it's better not to change the constitution at all if the interest of politicians take in the front seat po, mga suki ba. Hindi yun ganun po mga suki mo bayan. Okay, pagbabago yun mga suki mo bayan, no? Okay. Ayan.
O, pasagutin natin mga suki mga bayan, no? Ito po ang sagot ng Pangulo po mga suki para marinig po ng sana yun. Sana yung mga suki mga bayan, no? Ayaw na niya ay second term po mga suki mga bayan. Ayaw na ng Pangulo po mga suki. Nawala yung news yun, no? Okay. Ayaw na ng second term po mga suki mga bayan. Nasaan na bang news niyan? Mga suki, no? Okay. Mabilis maalis ang news, no? Okay. Talagang Okay. Ito ang gusto ko rin na mga suki mga bayan. Number one talaga, ayaw na ayaw ko mga suki na mga kaibigan. So to welcome, removal of political dynasty provision from BBL po mga suki mga bayan. Ayaw na ayaw ko mga suki mga kababayan. At okay. Sample ulit. Lagi ko na lang inuulit-ulit po mga suki mga bayan, no? Halimbawa dito sa Jensen po mga suki mga bayan, ang mayor ay halimbawa lang, no? Si Abdul Jaman Damahan. And then ang vice mayor ay asawa po mga suki, mga kababayan. Okay. Asawa, Damahan din po mga suki mga bayan. And then ang councilor ay meron din nakapasok ng Damahan po mga suki mga bayan. And then sa mga barangay, marami din Damahan po mga suki mga bayan. Yun talaga ay inayawan ko mga suki mga bayan na ganun mga dynasty po mga suki mga bayan. Halos lahat na sa kanila mga suki mga bayan ay hindi na makasingit ng iba ay masama po mga kaibigan ng resulta nito mga suki mga bayan. Okay. Kaya nga kung Damahan lang, si Abdul Jaman lang ang leader, Abdul Jaman lang po mga suki mga bayan. Hindi na iba mga suki mga bayan. Wala nang iba po. Hindi na si Mrs., hindi na si anak, hindi na si kapatid, hindi na si pamangkin, isa lang Damahan po mga suki mga bayan. Yun ang gusto natin mga suki mga bayan. No? Favor ako dito, Senate President Soto mga suki mga bayan. No? Soto, welcome removal, may anti-dynasty provision, anti-political dynasty provision from BBL po mga suki mga bayan. Okay. Nainis talaga ko nga mga suki mga ganyan lahat na lang ay kanila na po mga suki mga bayan. No? Inis na inis pa mga suki mga bayan sa kanyang sistema. No? Metro Manila, Philippines Senate President Vicente Toto, hindi Toto, tingnan mo ba dila ko. Senate President Vicente Soto III on Tuesday expressed relief to the Congress bicameral conference, committed agreed to remove the anti-political dynasty provision in the proposed Bangsamoro Basic Law that will create a more powerful Muslim autonomous region in Mindanao po mga suki babayan, no? Ay, pabor ako Mr. Senate President Soto na gano'n. Okay. Wala na iba, kundi na lang si Abdul Jaman Damahan ang pinuno ng isang syudad, isang probinsya po mga suki, isang munisipyo, puro Damahan po mga suki mga bayan. Iyon ang inaayawan ko. Gusto ko lang ay kung ako ay sinuswerte, ay isang Damahan lang po ay maging politiko mga suki mga bayan, no? Okay. Papalit yung iba. Kung wala na si Damahan, papalit naman ang iba. Hindi sabay-sabay po mga suki mga bayan. Okay. I am glad they removed it. So said in the message on Tuesday. Otherwise, we will be disenfranchising the legitimate family members were mistresses and their relatives will allow instead because
they do not classify under the second degree of consanguinity. Thus, to resolve the current varying provision, the Senate and House version of the bill, the bicameral conference committee rejected the anti-dynasty provision during a closed-door discussion. Monday, House Majority Leader Rudy Pariñas confirmed po mga suking mga bayan. Okay. Okay, it was dropped by the Senate after we cited the clause of the provision that violates the equal protection clause of the Constitution. Pariñas said in a message from mga suking mga bayan. It like a clause creating a province and impose a dynasty prohibition only to a certain elective position to the exclusion of the others in that province, particular, and to the whole country in general po mga suking mga bayan. No? Sana mayos yan, may pasayan mga suking mga bayan. Yung anti-dynasty bill, yan din po sa federal constitution, federal charter, wala rin po yan na dynasty po mga suking mga bayan. Okay. Ayaw natin po mga suking mga bayan. No? Tulan natin yun. Okay, parehas naman qualified po mga suking mga bayan. Okay, si Abdul Jaman qualified din mga suki maging elected official po mga suki. Okay, kung pinapalad siya, pero hindi siya pinapalad eh. 2 beses na nga natalo mga suki mga bayan. No? Only the Senate version of the previously included this said the provision while the House Bill 6475 did not tackle the anti-dynasty issue po mga suki mga bayan. Okay. Okay, yung tumakbo ko ng Sangguniang Panglungsod, no? Ay punong-puno ang nasa utak ko kaya sabi kong pinalad ako, marami akong mga balak na local laws, mga ordinance, mga resolution ay tulong po sa mga mamayan ang atupagin ko mga suki. Wala eh, talaga. Hindi swerte po mga suki bayan, no? Section 15 at Article 7 of the Senate Bill 1717 state that no party representative should be related with the second civil degree of a consanguinity or affinity to a district po mga suki mga bayan. Representative or another party representative in the same parliament po mga suki mga bayan, no? Okay. Okay, katulad ng Duterte, no? Halimbawa, si President Duterte ay matapos ng kanyang termino po mga suki mga bayan, no? Bilang presidente, pwede pumalit. Kung hindi si Sara, ay si Pulong po mga suki. Magpalitan lang sila mga suki mga bayan. Hindi sabay. Yun ang ibig sabihin po mga suki ng hindi pwede po ang dynasty sa mga batas natin po pag maaprobahan ito, no? Senate Minority Leader Franklin Dillon would previously push for the inclusion of the anti-political dynasty provision in the draft BBL did not further defend the issue as a form of protest from mga suki mga bayan, no?
Okay, as a form of protest, I did not review the post for its adoption anymore because the provision as crafted is useless, said the Drilon, referring to the anti-dynasty provision that has been watered down following objection from other lawmakers. Okay, it is a much weaker provision that provided in the SK law. Such provision will not really curb dynastic behavior. In fact, it is a hypocritical provision, toothless to address the ill effects of the dynasties. We might as well do away with it, Drilon added. Okay. Okay, instead of a senator said he will push for a wider national regulation that will include all public officials from mga bayan. What we need, a stronger regulation of dynasties application to a public officer. I already assigned a committee report regulating it. Drilon added po mga bayan. The bicameral committee will hold a week-long meet to iron out the remaining contrasting provision of the BBL draft po mga bayan. No? Okay. Okay, once institutionalized, the BBL will pave the way for the creation of autonomous region in Bangsamoro, which will replace the autonomous region in Muslim Mindanao arm, established in 1989 through the Public Act 6234. And then the Organic Act 1954 ay kasama po ay inaprobahan po ng Senado i-retain yung mga batas 1954 po mga suki Organic Act mga suki po bayan. No? More Islamic liberation from river area, draft their decades-long secessionist bid in exchange for a broader autonomy mga suki mga bayan. No? Okay. Okay, they signed an agreement with the government to establish an autonomous region with more power and funding for minority Muslim in the predominantly Roman Catholic nation po mga suki mga bayan. The two chambers expect to pass a report for ratification in the morning of July 23 in time for President Rodrigo Duterte's State of the Nation address soon after that day po mga suki mga bayan. Okay. Yan po. Okay, ito si Aling Len ito, no? Mga madalita ka ito, no? Okay, tingnan natin ang news naman ito. Lenny offered to lead opportunities against PRDP pumasok yung mga bayan. PRRD. Okay. Her voice in the mentioned ahead of the 2019 midterm election, Vice President Lenny Robredo is taking the role of an opposition leader, will bring together various groups against the Duterte administration from mga suki babayan, no? Ayan.
Okay, she showed up a bit of her fiestiness, where she declared her intent on Thursday to lead the opposition movement and unify the voices of ADLSN, whether through her action or words from mga suki mga bayan. Okay. Gan, what is spoken? Hindi gan na ba rin, no? Gan, G-O-N-E, gan tapos ba? What is spoken official? What been sometime circumspect in her statement and her silence on the controversial issues because she's careful not to directly antagonize the president. Okay. Okay, maraming mga grupo na pareho naman yung paniniwala at mga issues na gustong salungatin pero dahil hindi, nag-usap-usap hindi na pag-iisa yung boses at yon ang role ng gusto kong i-take sa Robredo. Okay. Several groups have the same belief and the issues they want to oppose, but because they don't speak among themselves, they are not united with their voices, and this is the role I want to take from Suki Mabayan. Okay. Okay, siguraduhin na yon na mga boses na nagkakaisa, lalo na mapag-isa para lalong mapakinggan. Siguraduhin na yung mensahe na gusto nga ipabot, mas maintindihan at hikayatin nyo na iba pareho ang paniwala na nakisa siyaded po mga suki mga bayan. I want to make sure the unifying voices will become one in order that they would be heard more to ensure the message that they want to convey would be understood, and they encourage the other with the same to join mga suki mga bayan. No, Saneda? Okay, the vice president spoke about the role, about her role as opposition leader in the media briefing heard at the Quezon City reception house, where she's heard office. These after various opposition groups showed her leadership during a meeting last week. Among these were the ones ruling Liberal Party, which she chairs, Tindig Pilipinas, Agbayan, and Magdalo po mga suki mga bayan. Except for Newtas, now there are different groups that have initiative to unite, and those groups are taking, if I can lead mga suki mga bayan. Ang orasan natin, alas 8 na 20. May isang oras na, hindi na maramdaman natin, no? Napakabilis ng oras. Okay. And those group are asking if I can lead. I said yes, but we have to discuss the terms or the former housing chief said in a Filipino.
Roberto said that this group are still talking with each other for the common stand they will fight for. Their discussion included crafting a united opposition slate for the next year elections. It is not only about the political parties, but also include the other movement that fight for the advocacies, why they were formed. They do have similarities in beliefs against dictatorship and authoritarianism, she said from Suking Mabayan. What are the issues we will agree on when we unite? Would it mean putting up a united opposition slate? Those were the proposals that have to be decided in the coming weeks, said Robredo. Okay, the Vice President is looking forward to the formation of the opposition senatorial slate. Come September time for the filing of a certificate of candidacy next month. Malapit na po mga Suking Kabayan, no? Marami pang kailangan i-trace out. Kailangan kasi yung lahat na sasali sumasangayon sa term ng pag-unite ng mga Suking Kabayan. At yun ay tuloy-tuloy naman yung usapin susunod ng mga Suking Kabayan. There are still many things to trace out. It is needed that all of those joining agree with the term of unifying, and that is continuously being discussed from mga Suking Kabayan. No? Okay. My favorite president po mga Suking Kabayan, no? Okay. Nasaan ito? Okay. Wala eh. Okay, itong si President Recep Tayyip Erdogan po ng Turkey ay formally nag-shore ng kanyang bagong mandate po mga Suking Kabayan. Sworn in with new powers, Erdogan's mga Suking Kabayan, no? Okay. Walang balita, no? Okay. Walang balita. Yan lang ang balita po mga Suki. Formally, mag-sworn into office itong si President Recep Tayyip Erdogan, mga Suking Kabayan. Assalamualaikum, Mr. President Tayyip Recep Erdogan, mga Suking Kabayan, no? Ayan. Sigurado, maabot yun ng 30 po mga Suking Kabayan. Itong news natin, aabot hanggang Turkey po mga Suking Kabayan, no? Okay. Okay, tulong sa kasa po mga Suki to get certified as urgent bill that to provide universal healthcare for all Filipinos mga Suki. Sana makabil ako rito kasi tiguang nung po mga Suking Kabayan, dami ng sakit po mga Suking Kabayan, no? Ayan. Kaya sinabi ko yun, ba yung sinabi ko, kahapon ba yun, kahapon, no? Yung mga proper bill for public service for policy ay dapat po tutukan ng Pangulo po mga Suki. Isa na ito. The Charter certifies the urgent bill that provides universal health care for all Filipinos. President Duterte has certified an urgent
a bill providing universal health care for all Filipinos to ensure its swift passage in Congress, mga suking mga bayan. The President pushed for the approval of the proposed measuring aiming to cover all Filipinos under the state-owned Philippine Health Insurance Incorporated, PhilHealth, during a lengthy cabinet meeting Monday, mga suking mga bayan, no? Ayan. Ako meron na card po ako, mga suking mga bayan. Itong card po ng senior citizen, mga suking mga bayan, no? Bakit nag-spark po ang light po, mga suking mga bayan, no? Okay, silipin mo mga sandali. Bakit yan? Okay, kidlat pala yung mga suking mga bayan, no? I am pleased to announce that our Universal Healthcare Bill, which was sponsored, defended and passed in the House of Representatives, was certified as urgent. In tonight's cabinet meeting, Roque tweeted late Monday night. At present, the House of Representatives has passed the third and final reading its version of the Universal Healthcare Bill. The Senate, on the other hand, has yet to pass its version po, mga suking mga bayan. Una ko gusto ko mga suking mga bayan, meron akong health insurance po, mga suking mga bayan. Okay, marami kasing sakit na ang inyong abang lingkod po, mga suking mga bayan. Kahit ganito lang akala nyo walang sakit, nako, maraming sakit po, mga suking mga bayan, no? Okay. Ayan po. National budget for 2019. Kung tingnan mo ba, trilyones ang laki na ng budget natin, no? Pero kulang pa rin, mga suking mga bayan pagdating sa implementation, mga suking mga bayan. No? Okay. Okay, President Duterte has approved the proposed 3.7 trillion national budget for 2019 to sustain investment on infrastructure, development, and social services, among others. The budget proposal lower than this year, 3.767 trillion po, mga suki mga ban. 57, may difference po, mga suki kunti, na? National budget expected to be submitted to Congress during the President's third State of the Nation address on July 23 po, mga suki mga bayan. Kita rito ay pinirmahan na ng Pangulo po, mga suki mga bayan, no? Presidential spokesman Harry Roque said the proposed 2019 budget was discussed and approved during the cabinet meeting convened by the President in Malacanang Monday night po, mga suki mga bayan, no? According to Roque, at least 1.185 trillion would go to personal services. You know? Okay. Or 31.5% of the 2019 proposed national budget. Other major expenses for the next year are capital outlay with 757.7 billion
pesos. Allotment to the local government units ay 640.6 billion maintenance. Okay. Expenditure 562.9 billion debt burden, laki pala, no? 4.14 billion support to government-owned and controlled corporation, 187.1 billion, and tax expenditure for 14.5 billion for mga suki. Department of Budget and Management area announced that that the 2019 national budget would be an annual cash-based budget to hasten the delivery of a program and strengthen accountability for mga suking mga bayan. It would shift from a previous obligation-based budget to annual cash-based budget, where agencies will be allowed to incur contractual obligation and disburse payment for goods delivered and services rendered and inspected within this fiscal year with an extended payment period of 3 months for mga suking mga bayan, which will effectively limit agencies to submit budget proposals reflecting payment of goods and services that will actually be delivered for the year. The budget department earlier said kung mga suking mga bayan, no? Ay, okay. Punta muna ko sa UK, no? Tingnan ko muna yung UK. And then Australia na po mga suking mga bayan. UK Prime Minister May seek unity amid chaos over Brexit plan po mga suking mga chaos ba ito o chaos? Okay. London British Prime Minister Theresa May held a meeting of her cabinet on Tuesday, July 10, a day after her government was thrown into turmoil when the two senior ministers quit in protest at their plan for trade ties with the European Union after Brexit po mga suking mga bayan, na? Okay, Foreign Secretary Boris Johnson and the Brexit Minister David Davis resigned within an hour of each other, announcing a plan that the cabinet had only agreed on Friday, and fueling a speculation that May could face leadership challenge. Okay, however, at the meeting with a Conservative Party lawmaker, she was cheered and applauded by many as she warned them the internal squabbling would have the way for socialist opposition leader Jeremy Corbyn to take power instead from mga suking mga bayan, no? Ito mga mga policy lang, mga policy lang hindi magkasundo mga suki, mag-resign na talaga yung mga cabinet nila, no? Ay, ganun talaga kasensitibo ang mga politiko po sa ibang bansa, no, mga suki, no? After the meeting, senior lawmakers said they did not expect the Prime Minister to face a vote of a non-confidence, although some conservatives were still saying that she should go mga suki mga bayan. Okay. Okay. The main proposal for a future European Union relationship with Britain depart from the
bloc next March had taken 2 years of internal government wrangling to agree, but within 48 hours, Johnson and Davis had resigned, saying they could not back the plans from Suki Morban. 3 junior ministers quit their post for mga Suki Mabayan. Na? Okay, Brexit should be about opportunity and hope. Johnson said in his cutting resignation letter that was echoed in the headline in a number of Britain's national newspaper. The dream is dying, suffocated by needless self-doubt from mga Suki Mabayan. Alis and then ay magkaibigan. Yun ang problema, no? May having a finally signal a vision for Brexit. It spent 2 hours in Parliament defiant defending the plan and called for Brazil to engage fully or risk damaging prospect of the Britain leaving the bloc with no deal in place for mga Suki Mabayan. I've listened to every possible idea, every possible version of Brexit. This is the right Brexit, as she said. May personal authority was badly damaged after she called a snap election last year to strengthen her hand in Brexit talks. When instead she lost her parliamentary majority, meaning she has to rely on a smaller Northern Irish party to govern po mga Suki Mabayan, no? Okay. Okay, well, other senior minister rallied around her after this resignation, with several Westminster ruling on Monday. Numblings of a discontent among rank and file lawmakers remain. The Sun, Britain's biggest selling newspaper, said there had been a blunder after the blunder by May for mga Suki Mabayan. No? Now there's a chaos. The paper said in an editorial, Brazil must not mistakenly conclude, as EU hinted that one more push to destroy Brexit must and will happen po mga Suki Mabayan. Okay. Ayan po ang balita galing po sa Britain po mga Suki Mabayan. Okay. So, okay, balita nga Australia na lang po ang mga Suki Mabayan, no? Okay. Tingnan natin na balita ng Australia po mga Suki Mabayan, no? Saan na yung balita yan? Naku, wala na. Dito. Okay, mga Suki Mabayan, itong problema po rescue, no? A 9 person had been, breaking news kanina ito, a 9 person had been rescued from the flooded in Thai cave po mga kaibigan. It's the first person to come out of the cave as a part of today's rescue effort, with an operation is still underway to free the remaining 4 people po mga Suki Mabayan, no? So, breaking news kanina ito mga Suki Mabayan, no? Okay. Hindi kita masagot ay dahil po nag-news pa pumasok yung mga kabayan, no? Okay. Okay, mamaya kita sagutin. Okay.
Haba naman ito. Ay, press release po mga suki mga bayan. Pakiusap po muli, pakipublish po sa inyong mga newspaper. Salamat po. News release po mga suki mga bayan. No? Manila, the Publisher Association of the Philippines Incorporated has thrown its unequivocal support for the appointment of the Supreme Court Administrator Jose Midas P. Marquez as Associate Justice of the High Tribunal. PAP is presently headed by Nelson Santos as President. PAP is the fifth organization endorsed Marquez following the announcement and letters of support by the Philippine Judge Association PGA, Philippine Trial Judge Liga PTJL, Metropolitan and City Judge Association of the Philippines, CJAP, and the Philippine Association of Court Employees PACE, to the Judicial and Bar Council JBC. John P. Dayang, Public Chairman Emeritus, said their group endorsement is an affirmation of their trust in Marquez's experience in the High Court and in appreciation for his abiding concern in protecting the welfare and survival of a community newspaper, particularly in the publication of a judicial and legal notice from Suki Mabayan. Okay, siya pala na. Dayang said in many public previous engagement and various concerns, including issues affecting the press. Marquez has always been clear in his position relative to the community journalists and the exercise of freedom, something the media should also be proud of. The former president of the Manila Overseas Press Club, MOPC, Dayang stressed to the court administrator familiarity with the High Tribunal and its supervisory function over lower court judges, make him decidedly qualified to become a Supreme Court Associate Justice. He also expressed regret over the move of a certain sector that have raised opposition to Marquez for being shortlisted by the JBC roster. Recently, in an act to derail Marquez as a bid, Rijay Laurea, founder of the group of United Youth for Social Change, filed a complaint against on the supposed misuse of a $21.0 million loan from the World Bank. Marquez was as his official spokesman under the two Chief Justices. However, responded and said the project and this fund never passed to his office, despite his numerous positions that was under the program management office. It was never under my watch, he explained. Dayang noted that the move to remove Marquez from the JPC shortlist is not only suspicious given the timing of the complaint and news of a 2003 report. As a basis, his exclusion will also deprive the community press, the country, of an able defender for mga suki mga bayan. No? Okay, katulong naman pala itong si Marquez mga suki mga bayan. No? Okay. Jose Midas ni Marquez mga suki mga bayan. Okay. Si Te naman, nasaan ba si Te? Okay. Okay. Binasa natin papi itong mga suki mga bayan. No? Okay. Publisher Association of the Philippine Pamasuki. Mr. President, ay nabasa ko ng mga suki mo bayan, no? Okay. Kita ko ito doon sa okay. Johnny Dayang, no? Nakita ko na yun, nakita kami dyan po sa forum po dyan po sa sponsor ng, ano ba yun?
ano ba yung Monsanto po mga suking babayan? Itong president namin. Okay. Ayan. Okay. Okay, mga suki mga bayan, yan po ang balita. Orasan natin na yung ay tama na po mga suki mga bayan. Haba na po ng balita ko. Hindi ko talaga maranasan ng oras ko mga suki mga bayan. No? Okay. Meron pa isa, no? Okay. Ayan po rito sa balita. Last na lang ata ito, no? Okay, ang Pangulo po ready to sign the BBL next week po mga suki mga bayan, no? Okay, naku, mataas talaga ang kwan nito, no? Okay. Okay, Malacanang said the President just is waiting for both houses in Congress to come up with the version of the much-awaited Bangsamoro Basic Law. BBL to the Chief Executive can sign into law next week po mga suki mga bayan. Mataas po ang mga taga Mindanao po mataas po ang kwan talaga. Paghanga nila rito po mga suki po bayan, no? Itong mga taga Mindanao sa pag-ayos mo ng BBL. Sabi po ni Jafar Gadjali, ano bang umauna? Gadjali Jafar po mga suki mga babayan ay hindi abot po sa 3 ay matapos po itong BBL ko mga kunti na lang, no? So expectation ay itong yung mga provision po mga suki mga kabayan sa BBL, yung gusto po ng mga taga BTC, Bangsamoro Transition Committee ba yan? Ay nasunod po mga suki mga bayan. Ang doon lang nakasave po mga suki mga bayan, yung retain po ang Republic Organic Act po ng ARM po mga suki, yung 1954 po mga suki mga bayan, no? Yung revise at saka yung una ay naisama po dyan po mga suki. Yung mga batas na gawa na rin ng ARM ay kasali rin po mga suki mga bayan, no? So, yan ang nakasave po, hindi katulad ng MOAD po mga suki mga bayan, no? Safe na safe po mga suki, kasi sa atin na saligang batas, itong batas po ng ARM 1954 po mga suki mga bayan. Yung mga i-incorporate na lang po mga suki mga bayan, yung kailangan incorporate po mga suki, para hindi po masasakasan ang ating saligang batas po mga suki mga bayan. Very, very talagang okay ang pag-isip ito mga suki mga bayan, na President Duterte gesture with the peace sign as he poses to the members of the peace panel the turnover of the revised Bangsamoro Basic Law at the Malacanang Palace on Monday. Mga suki. Presidential spokesman Harry Roque made a statement in a press briefing in Marawi yesterday morning. Roque said that Malacanang is just waiting for the Senate and the House of Representatives to have the same version of the BBL. So Duterte can sign it's an urgent and be passed immediately before the Congress goes into recess by the end of the month po mga suki mga bayan. The palace official added that now that both houses have the same version of the BBL and it can be expected that it will be passed next week without undergoing bicameral conference or bicam mga suki mga bayan, no? Ayan. Okay, pareho silang version. Sabi ko lang sa pag-certify kasi,
ang inasahan ng Malacanang pareho na yung version para they know have the same version. What I said that in order to certify it is an urgent, Malacanang expecting that they have the same version. So both chamber can approve the bill in the same day, the second and the third reading po mga suki, para wala ng bycam, pareho naman sila para mabilis, and so that there will be no more need for a bycam since they have the same version, so it will be quick, Roque said. Yes, we are looking at its passage before end of the month, dahil yan din po ang ipinangako ng liderato ng Kongreso, because that is also what is promised by Congress leaders po mga suki mga bayan. He added that the palace official also noted that the president is ready to sign the bill on the date promised the Congress. Certainly po, President Duterte is ready to sign it. Yan ang pangako naman po before they adjourn, because the promise of the Congress was before they adjourn, Roque said. Hindi po sila magre-recess hanggat hindi mapubahan po ang BBL. Yan po ang pangako po mga suki mga bayan. They will not go into recess unless they have approved the BBL. Mataas talaga ang grado po nagawa po ng mga Senado po mga suki mga bayan. No? Okay. Mataas ang grado. Okay? Solution kasi. Solution na hindi po magpatayan mga suki mga bayan. No? That was the promise. Yeah, the doctor said the palace is expecting the Congress to stay true to their promise even after some Congress leader expressed that the legislative branch may not be able to pass the BBL before they go on break next time. Well, they're holding them to their promise kasi wala naman pong dahilan para hindi na sila ma-meet ang deadline, because there is no reason for them to miss the deadline, he said from mga suki mga bayan. Okay, I understand magkaroon naman po sila ng they had an all members caucus in the House. It was agreed that it would be passed before they go on break, he added. The palace official also said that an immediate passage of the BBL is possible, especially at the House of Representatives, where he was part of before becoming Duterte's mouthpiece. Realistic po yan, dahil mas mabilis nga po ang proseso sa House. Kung mapapansin ninyo, lahat ng administration bill, mas mapabilis sa pag-enact pagdating po sa Kamara. That is realistic because you have that notice the process. It's much further in the House, especially when it comes to administration bill po mga suki mo bayadan. Last month, Roque said that the Duterte asked the Congress to finalize and ready the version of the BBL, consolidate all pending version, so the President can sign. Is an urgent po mga suki mo bayan. No? Doon ko hanga sa BICAM, no? Yung pag-retain po ng itong arm act po mga suki mga bayan. Doon na safe mga suki mga bayan, no? Ang galing talaga. Ang galing talaga mag-isip, no? Pag pa-safe po ay yung Arm Act 1954 at saka yung una, nakalimutan ko na yung number na, 6373 ba yan? Nakalimutan ko na. Okay. Doon po na safe po mga suki mga kabayan na hindi masagasaan po ang ating saligang batas po mga suki bayan. Okay.
Okay, so sabi ni Bapa Kadyali po mga suki babayan, mas mataas sa arm po ang naiayos po ng BICAM po mga suki babayan. No? So, salamat sa miyembro po ng Senado at sa Kongreso po mga suki mga bayan pag-ayos nila. No? Okay, talagang matalino. No? Kaya nga, mga matalino po mga suki babayan. No? Okay, Duterte had promised to pass the BBL as he claimed that this will solve the long festering conflict in Mindanao. Okay. Okay, doon ako nabigla yung pag-upload po ng i-abolish ang arm and then kunin po ang batas mga suki. Doon ako napabili po mga suki yung mga sinusulong ng BTC po mga suki mo bayan. No? Maganda. Acceptable inclusion version meanwhile, Roque said he believed that all stakeholder fine. The latest version of the Bible acceptable, he said, the More Islamic Liberation, More National Liberation Front, and Lubad were all consulted po mga suki po bayan. Then maghalo-halo na po. Produkto ng MNLF 1996 peace agreement, final peace agreement, and then produkto naman ng yung BBL po ng MLF mga suki. So, mga suki po. Okay. So, shared it. Okay. More National Liberation Front, MLF, and Lumad were consulted ang alam ko, buong-buo naman ang suporta ng MLF, at sa unang pagkataon nito po ay BBL, na-include pati yung Lumad, ay kinukonsulta. Member din po sila ng BTC. Unlike yung ibang version ng BBL, na parang makalimutan po ang mga Lumad, I know the MLF support this version, and this time, this is a BBL that is all-inclusive since for transition commission, unlike before when it seemed like they were forgotten, he said from mga suki mga bayan. Okay. Acceptable po ang version ng BBL na ito. Kaparehong MLF at MLF this version. The BBL is also acceptable to both the MLF and MLF. Production nila he added. Prior to 24th cabinet meeting, Malacanang last month, Duterte said he had discussion with the MLF Chair Haj Moran, BTC Chairman Gadali Japar, and MLF implementing panel Chair Muagar Iqbal, regarding the BBL. Duterte in a speech last month said he is keen on having the BBL passed this year, as the MLF has given him a deadline which he agreed to. Embracing against time, the MLF in a hurry and has placed on us the burden of a timeline, and I agreed on that period Duterte rebuild. I gave my solemn promise, and I assure you we are working hard to meet the deadline, he added, pointing out that he would meet a Congress leader to remind them of their commitment to the Moros peace. Pampanga Representative Gory Macapagal Arroyo and Senator Miguel Subiri already vowed to support the BBL and act on it before Congress adjourned for mga suki mga bayan. Okay, breaking news. Pumasok ng mga suki mga bayan. All 12 bulls and their coach had been rescued from a cave
from a cave in northern Thailand. Its third day of operation rescued the youth and the soccer coach from the cavern where they had been trapped for more than 2 weeks. Safe po nga lahat po mga suking babayan, no? Yan po ang breaking news po mga suking babayan, no? Okay. Third voice. Okay. Okay. From US, balita po mga suking babayan. Okay. Wala na. Save na. Okay, kunin natin ang balita ng babayan. Dami na yun. Okay? Tingnan natin ang balita namin kung masok ng babayan. No? Dito tayo sa late pumasok, mga bago lang pumasok. No? Okay. Ay, nako. Update, yung mga maglayag, yung mga magbiyahe, makinig po kayo mga suki babayan. Magandang hapon na rin kay Typhoon Gardo at ang maghintayan ng panahon sa mga susunod na oras. Kanina nga pong alas 3 ng hapon, huling namataan ang mata ni Typhoon Gardo sa layong 585 kilometers ilagang silangan ng Basco, Batanes. Bahagya pong lumakas ulit itong si Gardo. Taglay nito ang lakas ng hangin na umaabot ng 180 kilometers per hour malapit sa gitna at may pagpusok na umaabot ng 245 kilometers per hour. Si Gardo po ay tinatayang kikilos pa rin pa kanluran, hilagang kanluran sa bilis na 30 kilometers per hour. Ito po si Gardo, lakas pa rin ang ating hanging habagat. Makikita natin sa ating satellite image. Itong mga kaulapan dito sa may West Philippine Sea offshore Mindoro and Palawan. Ito pinagdala ng monsoon rains dito sa Mindoro at sa Palawan. At meron din tayong LPA dito sa may West Philippine Sea sa kasilang bahagi ng Hainan, Southern China. Ito po ay humihila din ng hanging habagat kung kaya hindi po nakakarating sa NCR itong mga pag-ulan. At meron din po tayong binabantayang low pressure area sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Kanina po, yan po ay cloud clusters lamang, pero ito'y nagkaroon na ng pag-ikot kung kaya ito'y ating babantayan. At magantapay lamang po para malaman natin kung ito'y magiging isang bagyo. Sa buwan po ng Hulyo, ang binabantayang bagyo ng Pag-asa sa PAR ay 2 hanggang 4. At inaasahan po dahil medyo mabilis ang pagkilos ni Typhoon Gardo, makakalabas na ng Philippine Area of Responsibility si Gardo ngayong early evening. At kanina pong before mag 3 p.m. ay naglandfall na po itong si Typhoon Gardo dyan sa Miyakojima Island sa Okinawa Archipelago sa Southern Japan. Ito po ang image ng Animation Japan Met Agency. At para naman sa maghintayan ng panahon, nakaka-apekto pa rin ang monsoon rains sa Zambales, Bataan, Mindoro provinces at Palawan. Ito ay magadala ng may kalakasan ng mga pagulan at mga posibilidad ng pagbaha at pagguho ng lupa. Kaya pinag-ingat po ang ating mga kababayan. Samantala, ang nalalabing bahagi naman ng Central Luzon, ang Calabarzon, kasama na ang Metro Manila, Bicol Region, Marinduque at Romblon ay makakaranas po ng occasional rains. Ibig sabihin po, makikita pa rin ang haring araw at posibilidad po ng pag-ulap at mga panandali ang mga mahihinang pag-ulan ay mangyayari. Ang nalalabing bahagi naman ng Luzon, namely Ilocos Region, Cordillera at Cagayan Valley Region ay makakaranas naman ng bahagyang maulap na kalangitan na may mga posibilidad ng localized thunderstorms sa hapon at sa gabi. And in the next 24 hours, ang agwat ng temperatura dito sa Metro Manila ay mula 24 to 32 degrees Celsius, Tagaytay naman 22 to 29 degrees Celsius, sa Baguio 16 to 24 degrees Celsius, sa Lawag 24 to 31 degrees Celsius, dyan sa Tuguegarao 24 to 33 degrees Celsius,
at sa Legazpi City, 25 to 29 degrees Celsius. Nagpapaulan din po ang monsoon rains sa buong Palawan kasama na yung Calamian Group of Islands. Samantalang meron ding occasional rains ang Western Visayas. Again po, magkakaroon din ng pagsikat ng araw at may mga kaulapan at mga panandali ang mahihinang pag-ulan. Western Visayas, magkakaroon pa rin ang pagsikat ng haring araw sa umaga at sa tanghali na may mga posibilidad ng localized thunderstorms sa hapon at sa gabi. At gayon din po ang buong Mindanao, partly cloudy to cloudy skies with isolated rain showers with localized thunderstorms sa hapon at sa gabi. At ang agwat ng temperatura in the next 24 hours sa Puerto Princesa ay mula 24 to 31 degrees Celsius. Diyan naman sa Iloilo, 25 to 29 degrees Celsius. Sa Cebu City at sa Tacloban City, 25 to 33 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro, 24 to 31 degrees Celsius. Sa Zamboanga City, 24 to 30 degrees Celsius. At sa Davao City, 26 to 32 degrees Celsius. At dahil nga po sa epekto ng hangin ni Typhoon Gardo, meron tayong nakataas na gale warning dyan po sa Hilaga at Silangang Baybayin ng Northern Luzon. Nakataas po ang gale warning sa mga baybayin ng Batanes, Babuyan Group of Islands, Cagayan at Isabela. At yung mga kababayan nating mangingisda at yung may mga maliliit na mga sasakyang pandagat ay hindi po pinapayagang pumalaot dahil ang mga alon po ay malaki. Dahil din sa malakas na hanging habagat, meron tayong nakataas na gale warning sa kanlurang bahagi ng Palawan kasama na ang Calamian Group of Islands at dyan sa Occidental Mindoro kasama na po ang Lubang Islands. Again, hindi po pinapayagang pumalaot ang mga maliliit na mga sasakyang pandagat at pati po yung mga sasakyang gamit ng ating mga kababayan mga isda. And ano pong inaasahan sa mga susunod na araw, itong monsoon rains po ay mararanasan sa malaking bahagi ng Western Luzon starting sa Thursday, July 12, and magpapatuloy po yan hanggang Sabado, July 14. Dito naman sa Metro Manila, makakaranas na tayo ng monsoon rains starting Friday, July 13. At itong mga lugar na nabanggit na ito ay pinag-iingat po laban sa mga posibleng mga pagbaha at pagguhog ng lupa. And again, napanganib po ang pagmamalaot sa Hilaga at Silangang Baybayin ng Northern Luzon, pati na rin po sa kanlurang bahagi ng Southern Luzon, din po sa Mindoro at sa Palawan. And again, possibly si Gardo po ay makakalabas na ng Philippine Area of Responsibility early this evening. And in the next 3 days, ang magiging panahon po dito sa Metro Manila, bukas po, Wednesday, magkakaroon pa rin ng occasional dito sa Metro Manila. Again, sisikat pa rin po ang haring araw at may mga kaulapan at mga posibilidad ng mga mahihinang pag-ulan. Pagdating po ng Thursday, mas magiging maulap po na may mga thunderstorms at pagdating ng Biyernes, makakaranas na ng monsoon rains o yung tuloy-tuloy na pag-ulan. Diyan naman sa Davao City, bukas po, Miyerkules, makakaranas pa rin ng partly cloudy to cloudy skies ng by localized thunderstorms sa hapon at sa gabi. Pero pagdating ng Huwebes at ng Biyernes, tuloy-tuloy na po ang kaulakan ng masamang thunderstorms. Sa Legazpi City, meron namang occasional rains bukas, Wednesday, at pagdating po ng Thursday and Friday, makakaranas na ito ng monsoon rains. Tuloy-tuloy na po ng mga pag-ulan. Ang Cebu City naman, makakaranas pa rin ng pagsilip ng haring araw in the morning and sa hapon po, pero magbantay din sa localized thunderstorms, especially sa late afternoon and early evening. And gayon din sa Davao City, partly cloudy to cloudy skies with episodes of localized thunderstorms sa hapon at sa gabi. At yun po ang update kay Typhoon Gardo at sa lagay ng panahon. Any questions po? Okay, sa latest pang pag-asa, this is Ariel Rojas. Good afternoon. Thank you, Ariel Rojas, no? Ng pag-asa po mga suki mga bayan. Okay, mga suki mga bayan, ay maglupang hiniram po ang mga suki. Magpaalam muna ako. This has been Hams naman po sa programa. Hello, Special Opinion Balita di Bapa. Partner po ng RDSN TV News. #RDSN TV News. #RDSN TV Global Page. #RDSN TV Peace News. RDSN TV Aden Promo po mga suki mga bayan. Mga hashtag na lang kayo para mabilis makuha po yung mga balita mga suki mga bayan, no? Yan po ang kabuuan na galing po sa bulwagan pambalitaan po ng RDSN TV News mga suki. The only informative and alternative news online mga suki mga bayan. Okay, maraming salamat po sa inyong pakikinig. Bye-bye na.
lupang inirang na tayo mga suki kabayan, no? Ano sa dahil Yes, boss. Reporting for duty. Hi, bosses, brothers. ito ang ayaw ko pong suki, no? Okay. Hanap buhay sila po. Okay. Ayan po mga suki, maraming salamat sa inyo. Babay na. Bukas naman tayo magkita-kita muli po sa umagang programa mga suki mga bayan, no? Okay. Tuloy-tuloy itong programa natin hanggat makaya natin, no? Kaya sinabi ko senior citizen na po inyo pang lingkod, no? Pakita ko yung card ko para hindi kayo magtaka bakit maging senior citizen na po mga suki mga bayan, no? Ayan, no? Senior citizen po mga suki ang inyong yan o, card ko senior citizen. Ganda, no? Okay. Andito po yung libereta niya mga suki ng senior citizen, no? Talagang tiguang na po mga suki mga bayan. Ayan. Aminin natin. Ngayon tayo ay senior citizen na po mga suki mga bayan, no? Ayan. Okay. Sana ma-aprobahan po yung Universal Health Card ng Pangulo po Argent Bill para po sa mga katulad namin po mga suki mga bayan, no? Ayan, maganda yun. Okay. Universal Health Insurance po mga suki mga bayan, no? Katulad kung maraming sakit, ay dapat meron po mga suki, no? Okay. Kala nyo magandang lang ang boses, pero maraming sakit po mga suki mga bayan. Yung abang lingkod ay ganun na. Dahil sa edad na po mga suki mga bayan.